Ito na po yung mga last batch mga ka-studio. Ayan o, luto na to siya. Tamang-tama lang to kasi mag-brown pa to siya after ilang minuto ba. Yan, tutuyuin natin dito sa tissue. Yan, ang ganda na mga ka-studio. Ganda po ng pagkaluto natin, no? Tikman natin mga ka-studio. Itong maliit lang kasi kakain na tayo ngayon ng mukbang. Sausaw natin dito sa mayonnaise. Wow, ang ganda ng pagkakuting. Good morning mga ka-studio. Today mga ka-studio, ang lulutuin natin ay calamares. Simple-simple na po pero sobrang sarap po nito. Ito po yung kadalasan na in-order namin sa mga restaurant mga ka-studio. Simulan natin ito. Meron ako ditong dalawang pusit. Hiwain muna natin mga ka-studio. So unang-una kunin na natin tong ulo nya dito. So dapat hindi masama yung itim mga ka-studio. Hindi mabasag. Dahan lang po. Yan. Ito po yung itim niya mga ka-studio. Kunin po natin siya dyan. Yan. Separate natin na yan. Kunin din natin to mga ka-studio. Tapos since meron tong ganito mga studio, kasi wala akong nakitang ibang pusit, ibang klaseng pusit po to, gagawin natin ito dito, babalatan lang po to siya. Balatan natin, matatanggal po yan lahat. Tapos itong nabalat natin, pwede pa to siyang gawin pang adobong pusit. Una separate video lang po mga studio. Yan, mabalatan lang natin yan. Yan, no? Ito kasi maganda gawing pang calamares mga studio, di ba? Itong dalawa na sinasabi ko sa inyo, ito yung gagawing pang adobong pusit. Ito yung gagawin natin na pang calamares. So mamaya na lang natin ugasan to. Iwain ko na muna. So ganito lang po yan mga studio. Iwain natin ng slice para parang calamares na din yung dating. Yan, maliliit lang, hiwa lang po kasi malalaki ito ba. Yan, oh. Hiwa parang pang calamares na talaga yung datingan pero malalaki lang siya mga studio. Gasa natin ng mabuti mga studio. Yan, oh. Squid rings na talaga siya, oh. Yan, malinis na po ang ating squid rings. Tara, tiplahan natin to mga studio.
Timplahan natin to. Unang-una po, lagyan ng kunting asin. Tapos, lagyan din natin mga studio ng lemon. Yan. Tapos, black pepper, kunti lang. Tapos, paprika. Tapos mga studio, maglagay din ako ng Magic Sarap. Kunti lang po mga studio. Tapos yan, mix na natin. After nito mga studio, na-mix na natin ng maayos, mag-prepare na tayo ng coating. Unang-unang coating natin, maglagay tayo ng flour. Tapos konting cornstarch. Ang flour at cornstarch mga studio, bali 1:2 po yung ratio nya. 2 cup ng flour, 1 cup ng cornstarch. Tapos lagyan natin yan ng kunting black pepper, tapos kunting asin. Ito yung magiging first coating natin mga studio. Kung kulang pa yung na mix nyo, mag mix lang po ulit para hindi masayang yung ingredients. Next mga studio, maglagay tayo ng itlog. Marami ito. Need natin ng mga 3 siguro. Tapos yan, lagyan natin ng kunting asin. Tapos Magic Sarap, kunti lang. Mix natin to. Next naman, last coating natin ay breadcrumbs. Kayo na po bahala pumili kung anong gusto nyo na brand. Yan. So ready na mga studio, painit tayo ng mantika, tapos i-deep fry na natin tong calamaris natin para maluto na to. Coat muna natin mga studio ng flour na mayroong timpla. So after nyan, dito sa egg. Tapos dito naman sa breadcrumbs. Ganyan lang po. Yan na po mga ka-studio. Ganda na po. Natapos na namin lahat ni Mrs. Medyo matagal lang po yung process ng pag-coat mga ka-studio. Tara, try natin to. Deep fry natin mga ka-studio, pero huwag nyo lang damihan. Wow, golden brown na mga ka-studio. Luto na po ito. Yan o. Dali lang po maluto yung pusit mga ka-studio. Ganda ng kulay mo. Mukhang crispy. Wow, sorry.
Yan. Luto pa tayo ng iba. Ito na po yung mga last batch mga kastudyo. Ayan o, luto na to siya. Tamang-tama lang to kasi mag-brown pa to siya after ilang minuto ba. Yan, tutuyuin natin dito sa tissue. Yan, ang ganda na mga kastudyo. Ganda po ng pagkaluto natin, no? Ito na po mga ka-studio, naluto na po ang ating calamares. Ayan, Wow. ginawa po namin siyang mountain. Excited na kami kumain po. Ganda po niya. So hindi na natin tatagalin to mga studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Ayan na be. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Wala po, kainan na po tayo. Mayroon pala tayong isang lucky winner mga ka-studio na 500 pesos cash. I-reveal namin mamaya po. Yes Tara. po. Kanay Muna. mo po. Okay. Wow. Muna. Muna. Paborito po ito ni Abrasa. Muna. Tara, fresh bite tayo. Tayo. Hmm. Kain po tayo mga Kain po tayo mga ka-studio. Sarap po nito. Hmm. Ang sarap po. Pangatanggal ang konti. Hmm. Ang ganda po ng kulay niya. Pa, tuwing kagahin mo ano. Kita niyo mo kasi yan. Singin lang. Hmm. Kain ko na. Kanin ha. Ang sarap po. Crunchy po siya. Ito po. Dahil sa kuhaan ka, Tapos, sakto lang po yung squid. No? Sakto lang yung squid mo, no? no? Hindi siya makunat. Mm. Masarap. Mm. Ang calamares mo giluto pa. Mm. Naman pagkitayo ka mo. Luto. Mm. Tagaan ka piso sa imong papa, no? Thank you, babe. Ang ganda po ng panahon ngayon. Mm. Sobrang hangin. Sobrang mahal na nito sa pag-restaurant na. Yes po. Tapos ilang piraso lang pa. Mm. Kanin ka na. Masarap yung luto pa. Lami kayo. Mm. Mm, kaon? Crunchy. Mm. Mm. Yung breadcrumbs niya, kumakapit po talaga siya sa squid. Mm. Ang ganda yung kuha natin mang coating. Tsaka yung kulay niya golden brown talaga ba? Hindi sa sunog ba? Dapat lang po timing talaga, no? Mm. Pag nagluluto. Si Sax mga kasudyo tapos na po niyang kumain. Pero sinali lang namin kasi gusto niyang kumain din ito. Pahapit na po na. Nga gamay na po. Mm. Gusto mo? Hmm? Gusto. Mm. Nga gamay lang po. Mm. Hamrikin lang ta. Mm. Kain ka. Mm. Gamay lang mo po. Mm. Kao.
Pwede na ito pangbinta man sa kung ano, restaurant to. Kumain ako. Talagang crispy siya mo na. Crispy ba tawag yan? Crunchy. Parang na pa gamay. Nagtitilaukan yung mga manok. Ay, magsuna ka ba? Tingin ka? Excited kami pang hindi nanalo. Sarap. Tubig po. Today's lucky winner po ng 500 pesos cash ay si Elpidio B. Esposo Jr. Yan, congratulations po sir for winning 500 pesos po cash. Magang pamasko po yan galing sa Bisaya Studio Family po. Congrats po, sir. Congrats po, sir. Ulitin ko po yung name niya, Elpidio B. Esposo Jr. Congratulations po. Yan, proceed po tayo sa shoutout portion. Shoutout kay Michael Cunana ng Nueva Ecija, Melanie Valencia, Hi. RJ from Cagayan Valley, MG Hello. basa ni mo? MG Gion? Gion. Gion. MG Gion, Hi. Maricel Hulutba, Hi. John Dulisen ng Malaria, Caloocan City. Hi. Shoutout din kay It's My Life. Ito po, mayroong channel. Bilar Family Vlogs from Dalagit, Cebu. Hi. Bill Zui Kagampang from Cagayan de Oro. Hi. Ramirer Runil from Laguna, Canlubang. Hi. Elisa Piña. Hi. Jane Antoinette Acorda. Hi. Angel de Chavez and Miko de Chavez. Hi. Bill TV. Hi. Rafael the Great Gamer. Hi. Bradley Brad from Cebu. Hi. Play hard, study harder. Hi. At ang last po ay Roel Duno. Yan na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa outdoor cooking namin today po na calamares. Ang sarap po mga kastudio. Yes po. Di natin maubos. Okay. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.